Martin Romualdez! Martin Romualdez kay Martin. Martin Romualdez kay Martin. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin. Martin Romualdez kay Muli, Martin. palakpakan natin, bigyan natin ang isang mainit na pandagan! Speaker Ferdinand Martin Romualdez! Kay Martin. Martin Romualdez kay Martin. Martin Romualdez kay Martin. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong Kasama din tapat ang natin, dapat. Congressman Gilo Pumalon, Congressman Joey Sarte Salceda, Siyempre kasama din po si Honorable Elizalde Co. and of course, Mayor Alfredo Pindong Carpin Jr. Martin Romualdez kay Martin. Serbisyong tapat ang dapat. Again, isama din hiyang at to welcome Honorable Martin G. Martin Romualdez! Romualdez kay Martin. Serbisyong tapat ang dapat. And of course, kasama rin natin Congressman Elizalde Co. Martin Romualdez kay Martin. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. We also have Congressman Roger Gutierrez. Maraming salamat. And of course, our dear mayors. Inaanyayahan po natin na umakyat ang ating mga bisita on stage. Once again, Albayano, the Speaker of the People, Attorney Martin Romualdez! Martin, Martin Romualdez kay Martin. Martin Romualdez kay Martin. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw, sama-sama nating isinusulong ang tunay na malasakit at bayanihan para sa ating mga kababayan sa Bicol Region. Malugod naming inihahatid sa inyo ang Tindog Bicol, Tindog Uragon Relief Assistance Operation sa pangunguna ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez at ng buong House of Representatives. Ang programang ito ay patunay ng pagkakaisa ng ating gobyerno at ng mga lingkod bayan upang mabilis na pagpagbigay ng tulong at suporta sa mga nakasalanta ng kalamidad. Para sa bawat pamilyang Bicolano, nandito kami upang maghatid ng pag-asa, malasakit at panibagong simula. Sama-sama, tayo'y babangon! Ito po ang Tindog Bicol, Tindog Uragon! At upang formal na tanggapin dito sa Albaya mga tulong mula sa ating butihing House Speaker, pakinggan po natin ang pambungad na mensahe mula sa ama ng ating syudad. Palakpakan po natin, Mayor Alfredo Garbin Jr. Marhay na aldaw sa Saindo Gabos. Tindog Bicol. Salamat asin sa presensya kang namamayo kang House of Representatives. Sigito isigurado yaon ang tabang asin matindog giraray padagos na matindog ang Bicolandia.
Speaker, nandito po ang mga kakampi natin sa House of Representatives. Nandito Kong Rog Gutierrez, Kong Jill Bungalon, Kong Joey Salceda, at syempre, ang boss ko, ang chairman ng Committee on Appropriation, Congressman Saldico. Alam niyo po, Mr. Speaker, yang katabi niyo, umahawak ng dalawang committee sa Kongreso. Yung isa, chairman ng Committee on Ways and Means, tagahanap ng pera ng gobyerno. Yung isa naman ay yung nag-a-approve ng pera ng gobyerno para may panggastos yung ating lahat ng ahensya ng gobyerno. Anong gustong sabihin? Yung trust and confidence ng ating speaker ay nasa mga Bicolano. Palakpakan po natin. Alam niyo po, Mr. Speaker, wala pa sa kasaysayan dito sa Legazpi at sa probinsya ng Albay na may nakapagbisita ng 3 beses sa isang taon. Ikaw po, hindi pa isang taon, 3 beses ka nang nagbisita dito sa aming lalawigan at sa aking lungsod. Kaya po nagpapasalamat ang mga kababayan natin dito sa probinsya ng Albay. Nandito po ang Liga o League of Municipalities of the Philippines, Albay Chapter, headed by Mayor Adrian Salceda. Nandito rin po ang Liga ng mga Barangay ng Probinsya ng Albay sa pamumuno ni Board Member Hisham Ismail. Ang mga board members natin ng Sangguniang Panlalawigan ng Albay at ang mga konsihales ng lungsod ng Legazpi. Pero po, andito ang mainit na pagtanggap sa inyo ng taong bayan, lalong-lalo na ng lungsod ng Legazpi at ng probinsya ng Albay. Ang inyong presensya, Mr. Speaker, tandaan ang inyong pagmamahal dito sa aming lalawigan. Ito na rin dala ng inyong malalim na relasyon dito sa Kabikulan and your close friendship to the Chairman of the Committee on Appropriation, Congressman Saldico. Ang pagtulong niyo po is really rooted on your deep relationship at malasakit sa aming bayan. Siguro po hindi yun nakalimutan na yung Ako Bicol Party List, yung nasalanta, yung Tacloban, kami po ay unang nagpadala ng tulong dahil sabi ni Kong Salde, hindi natin pwede pabayaan ang Tacloban. Pero ho, ngayon pinapakita nyo, sinuklian nyo ng napakaraming programa dito sa aming lungsod at sa buong Kabikulan. Patunay ang Legacy Hospital ng Pangulo na kung saan pagsisilbihan hindi lang lungsod ng Legazpi kundi buong Southern Luzon. Ang programa sa edukasyon, maraming classrooms ang itinatayo, Mr. Speaker, dahil na rin po sa inyong leadership at inyong magandang liderato sa Kongreso. Siyempre, nandito yung Committee on Ways and Means and Appropriation. Mr. Speaker, the people of Albay and the city of Legazpi, ang bagong Legazpi po, always welcome you with open arms, Mr. Speaker. Salamat sa inyong mga tulong,
meron tayong speaker, hindi lang mabilis, kundi maagap sa pag-asikaso at pagbigay ng ayuda sa mga nangangailangan. This reflects your leadership. You have steered Congress into greater heights, Mr. Speaker, through vital legislation and those national development program. Salamat po, Mr. Speaker, from the bottom of our hearts. Sa muyang pagsaludar sa imo, sa muyang pasasalamat asin marahay na aldaw, Bicolandia. Maraming salamat po, Mayor Alfredo Pidong Garbin Jr. At upang ipaabot rin po ang kanyang mensahe ng suporta at pasasalamat, atin pong bigyan ng masigabong palakpakan ang kinatawan ng Ako Bicol Party List, Honorable Raul Angelo Gil Bongalon. Good morning. Gutom na? Again, good morning, Albayanos. Isang masigabong palakpakan para sa ating mahal na Speaker, Speaker Martin Romualdez. Mr. Speaker, Congressman Zaldi, Congressman Joey, of course, Congressman Rog, and of course, Mayor Pido, sa lahat ng mga opisyales na nandito, at lalong-lalo na ang mga masiswerteng albayanos na mabibiyayaan ng iba't ibang programa ng gobyerno, dala-dala po ng aming leader na si Speaker Martin Romualdez. Kaya on behalf of the Albayanos, Mr. Speaker, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sapagkat ang 19th Congress, ang House of Representatives o ang tinatawag ngayon ng House of the People ay damang-dama po ang mga tulong na galing po sa Kongreso. With that, Mr. Speaker, from the bottom of our hearts, maraming salamat po. Isang malaking palakpakan para po kay House Speaker Martin Romualdez. Again, good morning and have a nice day ahead. Mabuhay ang Bicolano, mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po, Congressman Gil Bongalon. At narito pa isang magbibigay ng mensahe, Representative 2nd District of Albay, Honorable Joey Sarte Salcedo! Diyos maray na aga po sa Indogabos. Good morning! Mga Inglesero ninyo. Enot na enot sa dakulang onra para po sa probinsya ng Albay. Sa gabos na distrito ng Albay. Nayaon sa tuya po sa tao kan sa tuyang kadipisilan ang pinaka-leader kan sa tuya pong nasyon. Wala po iba kundi ang sa tuyang speaker, Speaker Martin Romualdez. Kan birthday niya, nakaaging simana, alabaon po sa sakuyang pigmensyonar kung ano ang naginibo na niya para sa Pilipinas. Sa 27 taon na ako naging politiko, wala pa speaker na makatambal sa ginibuan niya. Siya ang pinaka-visionary, pinaka-transformative na speaker. Lalong-lalo na sa mga reforma na minapakusog kan sa tuyang ekonomiya. Pero sabayad niya yan. Kan mga reforma na tulos-tulos na nagtatao po ning tabang sa mga tao na apektado, lalong-lalo na kan mga kalamidad. Kan 2013, ang Albay ang enot na nagduman sa Tacloban. Igwa kami ang Team Albay. 170 tao. For 40 days, di kami nagalihali. Pero, so tinabang mi, ngunyan, bibalusan niya. Mas siksik, mas grabe. Kaya, iningal daw na
di sarong aldaw ning dakulang kaugmahan, sarong aldaw ning dakulang paglaom, dahil nungka sa istorya kang Pilipinas na number 1 chairman Tagalbay si Saldico, asin ang panduwa na pinakapoderosong chairman, ang chairman ng Ways and Means na iyo po ako. Yaon, bako sana ang pagrespeto, kundi yaon sa tuya ang pagpadaba kan sa tuyang Speaker Martin Romualdez. Kaya from the bottom of our hearts, pipabot ko sa tuyang Speaker, Diyos ang mabalos sa imo po. Diyos mabalos. Mr. Speaker. Yes, maraming salamat, Honorable Joey Sarte Salceda, Representative 2nd District of Albay. Ang susunod na magbibigay ng message of gratitude at magpapakilala sa ating speaker. He is the Chairman, Committee on Appropriations, Representative Ako Bicol Party List. Palakpakan po natin, Honorable Elizalde Esco! Reynaldo sa Induga Boss. Good morning po. Una-una, papasalamatan po natin ang ating speaker. No? Dakulang pasalamat dahil sa sayang very important day, nandito po siya. Una-una po, birthday ng ating speaker, pero nandito siya para sa atin, para mag-celebrate. Pero i-announce ko na po sa inyo ang mga regalo ng ating speaker, ang ating ninong, ating kuya, ang satuyang tugang, no? Unang-una, ang sa kanyang mga binibigay sa atin na hospital. 10 stories sa Women's Hospital, ongoing na po yun. Ang specialty hospital, that's 20-story building po. Sabi nga po ni Speaker Saldi, hindi na to ordinaryong hospital. This is global hospital. So yan po ang talaga pong legasiya ng administration ni President Bongbong Marcos, ng ating Speaker, ng ating kuya. And also the legacy hospital. Kompleto po yan, cancer, para mag-treat ng cancer, para sa heart center, liver center, kidney center, and yung specialty naman po, yan na po yung mas, kung gusto nyo magpa-beauty o derma or sa dentistry, lahat pong pagpapaganda. Pero ang gusto ko pong marinig nyo siguro, sinabi ko po kay, sabi po ni Speaker, of course, kinumusta niya yung kuryente sa Albay. Sabi niya, kumusta ang sitwasyon dito? Sabi ko po kay Speaker, Speaker, mayroon na po tayong 400 million this year. Ano, kompleto na ba? Sabi ko, Speaker, may kailangan pa po namin ng 1.2 billion pesos. So yan po ang sinabi ni Speaker. Approved na po yan. The next 2 years, wala na pong brownout sa Albay. Salamat po. Salamat, Speaker. Super salamat from the bottom of our hearts. Napakalaking bagay po yan. Hindi ka po namin makakalimutan. Almost 20 years na po kaming nagtitiis, Speaker. And meron pa, nakalimutan ko, ang tubig po sa Legazpi. 20 years na rin kaming tumitiis. Inihingi lang namin mineral water, ang binigay sa amin iced tea and chocolate. So, sabi ni Speaker, magkano ang kailangan? Sabi ko mga 500 million. Approved na rin po ni Speaker for Legazpi. So, hindi lang po yan. Naghirit na rin po ako, parang si Joey, papunta rito. Sabi ko, Speaker, itong airport, wala nang ano. So sana kung makuha natin itong lupa, Yusuf Rock, baka matuloy na po yung stadium natin
dito sa Legazpi. And of course, another pong malaking bagay for jobs and yung convention center. Napakalaking trabaho po. The biggest that will generate jobs and employment and tourism. Again, Speaker, maraming salamat po sa inyo. And last but not the least po, again, sa Legazpi po, yung hospital natin, alam po natin, lagi pong walang medicine, wala pong equipment. Yan po, request ni Kok Pido, ni Mayor Pido, na sabi niya, sana, before siya umalis, may pamangako niya man lang, and na-discuss ko rin po kay Speaker kanina. Speaker, yung hospital namin, in-approve na rin po ni Speaker na punuin ng gamot, punuin ng medical equipment para mag-function ng tama. Talagang, Speaker, salamat po. Okay. And also, yung problema po natin sa baha, sa flooding, i-convert po natin yan. Diniscuss din po namin ni Speaker na yung dilubyo, gagawin natin positive. Na sa Baaw Lake, sa 3rd District, sa Bato, yung impounding lake, na-discuss po yan ni Speaker kanina sa ating mga media na gagawan po natin ng circumferential road ng dike para hindi lang po siya ma-impound, kundi mag-supply ng patubig sa irigasyon, mag-supply po ng pagkain, and at the same time, gawin po natin siyang turismo, ecotourism, para yung ulan po, pakinabangan natin, and magkaroon po ng trabaho. Again, salamat po, Speaker, sa inyong tulong. Of course, malaking amount po yon, so dadahan-dahanin po natin. But alam natin, every bagyo, hindi po tayo nakakadaan papuntang Manila, yung Maharlika Highway sa Albay and sa Milaor, sa Camarines Sur. Lahat po yan pinag-aaralan na kung paano po i-contain lahat na rivers, gawan ho ng impounding area. Binabawal ho namin sa Kongreso ang flood control, but pagdating po sa Bicol, yung impounding area, yan po ang kailangan. And lahat po sa Congress ay along the river, batas po yan since 1989 na dapat pakinabangan po natin sobrang ulan natin sa every year. Kailangan i-catch natin yan para maging resources for food security and for drinking water. And meron pa tayong additional for tourism po. No? Gawin natin siya parang Burnham Park, ginawa ni Kong Joey sa Kamalig, sa Sumlang Lake. Mas malaking Sumlang Lake po to. The biggest lake ata in the whole Philippines, around 3,000 hectares ang i-cover natin. Para totally wala na hong flooding sa Albay. We have to impound this, and later pag sobra po ang tubig, may dadating na Christine, kailangan po natin siyang i-flush. Kung mayroon pa tayong pondo, lagyan po natin ng tunnel papuntang West Philippine Sea. So with that po, Speaker, happy birthday. Kayo po ang nagbigay sa amin ng regalo. Salamat. Hindi po namin makakalimutan. Hanggang dulo, we will cherish this and utang na loob namin sa iyo ang lahat ng development sa Bicol region. In behalf of Ako Bicol and Bicolano, we are grateful for all your help and tulong sa aming mga Bicolano. Again, salamat po. Maraming salamat po, Honorable Elizalde Esco. At ngayon naman, pakinggan natin ang mensahe. Speaker of the People, Attorney Martin Romualdez. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Maraming salamat. Una-una sa ating mahal na alkalde, Ido Garbin. Nagulat na nga ako kasi matagal na kilala ko, Congressman Pido Garbin, pero andito na sa'yo. Sana naman huwag ka siya masyadong tumagal dito kasi kailangan pa kita sa Kongreso.
lahat ng mga kasamahan ko dito, lahat ng mga superstar eh. Itong katabi ko, yung congressman ng 2nd District ng Albay. Siguro alam mo naman anong kasunod ng katungkulan niya dito sa Albay. Our future governor, the one and only Joey Salceda. Isa sa pinakamatalino, isa sa pinakamagaling sa finance, sa economy. Our chairman ng Ways and Means. Ibig sabihin, siya ang tagahanap o siya ang tagagawa ng pera sa ating bansa. Bawat lahat ng mga tax measures at kung anong pwedeng gawin niya para may tulong ang Department of Finance para makakaroon tayo ng isang magandang budget na namamahala ng ating superstar, ako Bicol #1 nominee. Of course, the one and only Chairman of Appropriations, Elizalde Co. Wala na yata akong masasabi kasi kompleto na yung ulat niya sa iyo eh. Pero fully supported ang lahat mga sinabi niya at siyempre naman, parati kami nagme-meeting, kasama natin ang inanak ko, yung second nominee ng Ako Bicol Party List, si Congressman Jill Bongalon. Inanak ko yan sa kasal. Ilang baby natin? 2 na. Pangatlo dapat habulin mo na. Siya kasama ng ating isa pang bagong superstar. Hindi ko alam kung nanonood kayo ng YouTube o yung Quadcom. Ayan, yan ang superstar. Ang One Riders, Congressman Rog Gutierrez. Yan ang sa Kongreso, siya ang crush ng bayan dun eh. Hindi ko alam kung bakit. Guwapo ka ba? Hindi lang guwapo, matalino. Malinaw yung pagtatanong niya at maayos at muy simpatiko talaga. Siyempre na papasalamat din sa ating mga kaibigan sa DSUD, our Undersecretary from DSUD. Salamat kay Secretary Jerry Acosar, kay nagdala sila lahat ng mga building materials, yung mga yero, pako, semento at iba pa para sa mga nasalanta dito sa 2 bagyo. Ano kaya? Bakit masyado kayong welcoming sa mga bagyo? Biro mo? Hindi lang Christine, Pepito, pero sa totoo lang po, naintindihan natin, kaya may karanasan din kami dyan sa sinabi ni Congressman Joey, noong 2013, naranasan din natin isang matinding bagyo. Yung pangalan ay, gusto ko makalimutan pero hindi talaga, yung Yolanda. Talagang napaka-grabe itong bagyo ng Yolanda. Kaya naintindihan natin kung anong naranasan nyo. At yun din yung panahon na yun, yung mga Bicolano, ayan, led by our Ako Bicol Party List members and all our Bicolano leaders, local and national, hindi nagdalawang isip. Tama po ang sinabi ni Mayor. Sabi ni Mayor Pido, kayong isa sa una-una na pumunta sa Tacloban. Ay napakamahaba itong caravan ninyo, kompleto. Hindi ko nakalimutan yun. Meron kayong mobile kitchen, meron kayong water tanker, meron kayong mga genset, meron kayong gamot, meron kayong crudo para sa mga genset, kompleto talaga. Nagulat talaga po kami at hanggang ngayon, hindi natin nakakalimut. Kaya ako ngayon bilang speaker, nung nalaman natin na idadating itong mga bagyo, nag-uusap-usap na kami kung anong dapat response natin at kaya nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga leaders dito. Lahat po kayo, mga chairman, mga barangay chairman na nagawa lahat ng mga preparasyon, koordinasyon. Kaya ay napakaganda yung response natin. Pero hindi po dapat mapapabayaan din ang mga taong bayan ng Bicolano, mga Bicolano. Kaya nandito tayo. Itong araw na to, dito lang mismo sa stadium na to, yung mga beneficiaries ng AKAP o 5,000 pesos cash may bibigay natin ngayon dito sa yung lahat. Okay ba sa'yo? Sabihin mo naman sa akin kasi itong mga programa kagaya ng AKAP, yung ibang mga kaibigan natin sa Senado, nagdadalawang isip kung itutuloy natin to. Habang ginagawa natin yung budget, gusto malaman ko, maging saksi ko, kung okay ba sa yung AKAP? Okay ba sa'yo? Parang mahina. Kayo po dyan sa taas, yung 5,000 na AKAP, gusto mo ituloy itong programa na to?
Ayan, para sasabihin ko sa mga kaibigan ko sa Senado na tigilan na ninyo yung tapyas-tapyas ng budget ng AKAP kasi malaking tulong talaga sa taong bayan at napaka-popular kay talagang kahit ng mga panahon, handang-handa na kami mag-deploy. At nagpapasalamat tayo kay Secretary Rex Gatchalian at yung mga kaibigan natin sa DSWD. Dito rin naman sa ating DOLE, may magandang programa din. So higit 1,000 beneficiaries dito ngayon ay makakatanggap na 10 araw na worth ng wages sa TUPAD program sa DOLE. At siyempre may ibang mga programa kaya ng MAIPS, dapat sa mga medical at assistance. At ito ay ibibigay natin sa inyo lahat dito sa Bicol. So hindi lang yung ayuda, hindi lang yung mga building materials. Ito, lahat ng mga programa sinabi ni Congressman Saldi at Congressman Joey, yung mga programa sa kuryente. Ayan, sigurado talaga mangyayari yan kasi tinabi na natin yung budget. Kay matagal masyado nagdudusa po ang mga Bicolano, Tigalbay sa kuryente. Yung tubig, yun din ang isang gagawin po natin. At asahan mo na by next year, mararamdaman mo na yung mga problema. Kay siyempre, hindi na nandito si Mayor Pido, pero itong katabi ko, si Congressman Joey, maging governor na. Kaya na nga tutukan natin yan kasi yan ang gagawin po daw niya. Bago siya bumaba sa pwesto sa Kongreso, gagawa siya lahat ng mga paraan para makakaroon ng fundraising ang bansa. At malaking parte dyan ay pupunta sa Bicol, dito sa Albay po. Kaya huwag mo makalimutan yan. At kaya nandito ako para maging saksi, para makikita po natin na yung napakagandang mga implementasyon ng mga ating mga programa. Ito po ay dahil sa vision ng ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos Jr. Miski tiga Ilocos siya at tiga Eastern Visayas. Kaya yung nanay niya, tiga Leyte, alamin mo to, mahal na mahal ni President Ferdinand R. Marcos Jr. at si Speaker, mahal man natin ang Bicol. Tandaan mo yan. Kayo ang prioridad. Nakita mo lang naman binigay natin yung, kumbaga, yung kaban ng bansa sa mga Bicolano. Ayan, chairman ng Ways and Means, chairman ng Appropriations. Kaya hawak na hawak ang mga magagaling na mga Bicolano ng kaban ng Pilipinas. At ito lang po ay magaling talaga ang trabaho nila. Kaya hindi dapat natin makalimutan ang nararanasan ninyo. At kailangan talaga mailulutas natin po kayo sa lahat ng mga problema at lahat ng mga concerns ninyo dito sa Bicol. Lalo na sa panahon ng mga bagyo. So sa lahat mga bagyo, sabihin na lang natin sa bagyo, doon na lang kayo sa dagat. Lumihis na lang kayo. Huwag naman masyado kayo magwe-welcome dito ng mga bagyo, ha? Sabihin mo, basta bagyo, not welcome. Doon na lang kayo duman sa dagat, sa malayo sa lupa. Pero yun po talaga ang pinagdadasal natin na maayos yung buhay ninyo, na hindi kayo nahihirapan, hindi kayo nagugutom, at meron kayong kuryente, meron kayong tubig. Ayan, yun din. Pag malakas yung ulan, ayaw natin na binabaha kayo kasi grabe daw. Sobrang grabe yung nangyari. Kaya sino makakalain na sa isang araw, parang ilang linggo, ilang buwan na ulan ay bumagsak dito. So 2 buwan sa isang araw, kailan ba mangyayari yan? Pero miski na, yun ang sinasabi nila climate change. Kaya hahandaan po natin yung sinabi ni Congressman Saldi na gagawa tayo ng napakamagandang programa. Ito yung mga sinasabing impounding water dam para sa panahon ng mga tag-ulan, sa bagyo, meron tayong area na ika-capture natin lahat ng tubig para hindi yan pupunta yan sa mga syudad, sa mga ating mga poblasyon, sa ating mga lugar kung may mga tumitira. At sa tag-init, meron naman water source para sa libreng patubig. Gagawin natin po in conjunction with the National Irrigation Administration, kasama natin si Eddie Guillen dyan, at syempre ng DPWH. Kaya gagawa tayo ng maayos na paraan with the experts in hydrology and water management at syempre sa agriculture para gagawin natin ang magandang paraan para mailulutas natin po kayo at masasalbahan natin ang lahat ng mga taong bayan dito sa Bicol. Kaya po,
Ganun na lang ang mensahe ko. Kami po sa House of Representatives, sa Kongreso, ay handang-handa maglingkod, magsilbi, at makinig sa hinay ninyo po. Ako po si Martin Romualdez, leader ng House of Representatives. Nagmamahal sa lahat ng mga Bicolano. Diyos mabalos, mabuhay ang Legazpi, mabuhay ang Bicol, mabuhay ang sambayanang Pilipinas. Maraming salamat, Speaker Attorney Martin Romualdez. At dahil mahal na mahal mo ang mga taga-Albay, merong munting sweetness na inihanda po para po sa inyo dahil ang ating speaker ay nag-celebrate ng kanyang birthday last November 14. Handugan naman natin siya ng birthday song. And of course, we have our cakes from Congressman Zaldi and of course, Congressman Joey Salceda. Team Albay. Kong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pwede po bang sabay-sabay tayo kumanta, everyone? Happy birthday to you. Come on! Happy birthday to you! Birthday, happy birthday. Everybody! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy At birthday. hindi lang po yan, meron pa pong regalo mula sa Ako Bicol Farmers Association. Narito po ang Misibis and Bongga Bakakay. Again, mula sa Ako Bicol Farmers Association. Happy birthday to you. At syempre mula rin po sa Albayang Farmers Organization. Iyan po ay mga munting handog, mga munting regalo mula sa Ako Bicol Farmers Association, Misibis and Bongga Bakakay, Albayang Farmers Organization. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy Of course, mula sa Ako Bicol Party List and Team Albay. to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you, Speaker. Salamat. Happy birthday. Yes, happy birthday, Speaker of the People, Attorney Martin Romualdez. Happy birthday! Maraming salamat po. Mga kababayan, sa pagkakataong ito, atin na pong masasaksihan ang formal na pagbibigay ng iba't ibang mga tulong, programa at serbisyo para sa ating mga kababayan na dala ng bagong Pilipinas Servisyo Fair. Atin pong inaaniyahan ang ating mga iginagalang na bisita na manguna sa pamamahagi ng mga tulong at programa para sa ating mga kababayan. And tawagin natin ang ating Dole Regional Director Imelda F. Gatinaw and Albay Provincial Head Ching B. Banania. Mula po sa DOLE, tupad ceremonial turnover, mamamahagi po ang Department of Labor and Employment o DOLE ng tulong pang hanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o tupad program
sa mahigit 1,307 na katao. Bawat isa ay makakatanggap ng 3,950 na may kabuoang 6 million pesos mula sa iba't ibang munisipyo ng Albay. Again, maraming salamat, Dole. Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan tayo na magtulong-tulong na maunlad. Susunod po ay ang Dishud. At Okay, pumunta po tayo sa DSWD AKAP Ceremonial Turnover. Ang Department of Social Welfare and Development naman po ay mamamahagi ng ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Sa 53,000 na benepisyaryo na umaabot sa 255 million pesos. Bawat isa ay makakatanggap ng AKAP sa halagang 5,000 pesos plus 5 kilo ng bigas, total of 180,000 kilos mula kay Speaker Martin Romualdez and Congressman Zaldi Co. And tawagin naman natin ang ating DSWD Regional Director Norman S. Laurio, and to be represented by Chief Admin Officer Michael Jerome Villena. Maraming salamat po. Susunod po ay ang Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD ay mamamahagi naman po ng Integrated Disaster Shelter Assistance Programs o IDSA para sa mga partially damaged and totally damaged na mga bahay. Mahigit 6,640,000 pesos din po ang maibababang tulong sa 356 na mga naapektuhan ng mga nakaraang bagyo. Maraming salamat, DSUD. And andyan naman po si DSUD Regional Director Attorney Richard Manila and Undersecretary Randy B. Escolango. $30,000 po ang marireceive. Ayan, ng mga benepisyaryo. Palakpakan naman po natin. At bago magtapos ang ating programa, hinihiling po natin ang ating speaker at ang mga congressman na bumaba sa stage para sa isang group photo kasama ang ating mga benepisyaryo. Yan ang bayan ko. Kayong manggiyang kulay namin, likas na masayain at saan man makarating. Kapansin-pansin ang galing. Ngunit kahit may samot-saring sari-saring hindi naniniwalaan. Ngunit kahit may samot-saring lingwahe hindi ko na naiintindihan. Akyat po ay yung sa DSUD. Tayo ay isa sa puso't diwa, hindi maghihiba. Taas noo kahit kanino, ang lahi ko ay Pilipino. Halina't kilalanin ang lahing diba, Pilipino man, binabagyong malahi, magsisimulang muli. Once again on stage ay ang Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD. Sa kaulanan, kahit saan Sa kanilang pamamahagi ng Integrated Disaster Shelter Assistance Program o IDSA para sa mga partially damaged na bahay. And makakareceive po ng mga karagdagang IDSAP. Ayuda po ang mga municipalities of Pulangi, Libon, Uwas, Ginubatan, Piuduran, Daraga, Tabaco, and Kamalig. IDSA po, Integrated Disaster Shelter Assistance Program. Totally damaged po, 30,000. Partially damaged, 10,000 pesos per beneficiary po. Sa tulong po ni President Bongbong Marcos, Speaker Martin Romualdez, and of course, our very own Congressman Zaldi Co. of Ako Bicol. Yes, maraming. Maraming salamat po at bago magtapos ang ating programa, hinihiling po natin ang ating speaker at mga congressmen na bumaba sa stage para sa isang group photo kasama ang ating mga benepisyaryo.
may sasabihin po si Yusek. Go ahead po. Nais po naming iparating sa inyo na ang ating Pangulong Marcos at ang ating Speaker Martin Romualdez ay may programa. Ito ay tinatawag na Integrated Disaster Shelter Assistance Program na kung saan kapag may bagyo katulad po nito, mga disaster, nasira ang inyong bahay, pag partially damaged, tatanggap po kayo ng 10,000 pesos at pag totally damaged ay 30,000 pesos. Nais po nating pasalamatan si Speaker Martin Romualdez sapagkat ngayong taon na ito, binigyan po tayo ng pondo para makatulong po sa inyo. At sa nakaraan nating budget deliberation, dinagdagan po ang pondo ni Speaker Martin Romualdez para lalong makatulong sa mga kababayan nating nasalanta ng mga kalamidad. Maraming salamat po, Speaker, sa inyo po. Kaya po, iniimbitahan natin ang lahat na bagyo pumunta dito sa Bicol. Welcome na welcome po. Maraming salamat po. So ngayon, we'll be having a photo opportunity. Again, inanyayahan po natin ang ating speaker at mga congressmen na bumaba sa stage para sa isang group photo kasama ang ating mga benepisyaryo. Yung mga benepisyaryo po natin, pwede po ba tumayo? Tayo po tayong lahat para sa group picture. Tayo po tayong lahat. Okay, one! Ay, baka mamaya tutuhanin nyo, joke lang yun ni Kong Saldi, ah. Okay, 1, 2, 3, picture! Pwede ba ba itaas ang kamay ng mga nasa likod? Alright! Once again, maraming salamat. Ayan, sa inyong tulong. Again, happening right now is the Bagong Pilipinas Servisyo Fair, Tabang Bicol, Tindog, Oragon. We would like to invite all the mayors to have a group picture together with our speaker and our congressman. Again, we would like to request all the mayors. Lahat po ng mayors. Alright, so lahat po ng mga mayors to have a photo opportunity together with our congressman and of course, our speaker. Okay, lahat po ng mga mayors, group picture! Once again, maraming salamat po, Speaker Martin Romualdez, Congressman Zaldico, Congressman Joey Sarda Salceda, mga mayors, maraming salamat, board members, Mayor Pido Gorbin, maraming salamat. And kasama rin si Honorable Raul Angelo Gil Bugalon, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Okay, 5, 4, 3, 2, selfie. Alright. Okay. Maraming salamat po and a belated happy birthday, Speaker Martin. Maraming salamat po sa ating mga mayors. Ayan, maraming salamat po. Dito na po nagtatapos ang ating programa. Muli maraming salamat po, Speaker of the People, Attorney Martin G. Romualdez. Maraming salamat. Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Once again, maraming salamat din po, Congressman Christopher Go. Maraming salamat po sa ating mga mayors. Sa ating mga board members na nandito, salamat. Alright, sa ngayon po, again, maraming salamat po, Speaker Attorney Martin G. Romualdez. Medyo hiningal tayo sa part na yon. Oo. Maraming pa-birthday si Attorney Oo, dami ng cake. sa Albay at sa Bicol Region. Yes.
Lalong-lalo na sa nasalanda po naman ng mga bagyo. Hoy, baka mamaya totohanin yung sinabi ni Kong Saldi, gino-joke niya lang yun. Ilang sandali na lamang po at magsisimula na po ang ating assistance. Again, pasalamatan natin ang ating minamahal na Legazpi City Mayor